Hello guys, magandang hapon. Magandang hapon sa inyo guys. Meron pala akong nabiling bagong laruan. Ito siya, Cordless screwdriver by Xiaomi. Nabili ko to siya guys ng 159 riyal. Tara, samahan nyo ako. Unbox natin. Ito lang naman siya guys, laman. Tara. Oh, ito yung screw driver set. Ito yung paperworks. Hindi na natin kailangan ito guys. Hindi na natin kailangan. USB cable type C. Okay guys, and then ito na siya. Wow. May ilaw siya guys. Ito siya, adapter. Magnetic na rin, magnetic.
Ganda ng casing niya guys. Ganda ng casing niya guys. Yan, parang pouch. Yun. Mahilig ako sa mga ganito kasi guys. So hobby ko na rin mangoleksyon ng mga ganitong mga gamit. Hopefully makatulong to sa akin sa mga pagbubuting-ting ko. Ito siya. Yan. Ang ano nga pala nito, ang full charge is running time niya 1 hour bago siya malolobat. So not bad. Kumbaga magagawa na niyo yung ito yung dito mo siya i-charge. Yan guys. Nagustuhan ko lang siya. Parang although meron naman din akong ibang mga hammer or drill. Meron akong Milwaukee brand. Meron din akong Black & Decker. Meron din akong Makita. Pero sa halagang 159, kalain mong may ano ka na, isang set na ng ito ang nagustuhan ko. Ito guys, ang nagustuhan ko dito. Yan. Hopefully it can deliver the job. I can use it sa aking pagbubuting-ting ng mga gamit, maliliit na gamit. Yan siya guys, nabili ko nga pala to sa Almira. Okay guys, thank you.